Nakakatakot din talaga mag-play ng video sa Messenger. Correct. Kasi hindi mo alam yung pinakadulo, meron palang umuungol. Pero mo yun, nakipag-usap siya through Yahoo Messenger. Tapos meron siyang nakausap doon na itago natin sa pangalang Yulo, Mr. Yulo. Nagpakita nga ng ulo. Pero ulo ng cobra. At yung cobrang to, meron daw maliit na butas. At ang malupit, parang kamoteng kahoy. Sangka pa. Hindi mo ba alam? Hindi lang ulo ang ipinapakita sa mga ganyang platform. Hindi lang uluhan, kundi dibdiban, damuhan, kuwebahan. Bakit naman pinakitaan ng ulo ng cobra sa video call? Mas nakakatakot kung buo yung ipinakita. Paano yung buo ipakita? As in may kasama mukha? Yes! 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 Pambihirang ulo naman yan. Siguro nagustuhan mo rin, te. Ay, may ganun? Nakakatakot kaya yung ibang sinesend sa Messenger? Yung tipong pag-open mo, ang ayos-ayos ng video sa umpisa, tas sa dulo gugulatin ka? O kaya, nakakatakot din talaga mag-play ng video sa Messenger? Correct. Lalong-lalo na kung galing sa tropa mo, kasi hindi mo alam yung pinakadulo, meron palang umuungol. Yung friend kong babae nakalunok na siya, pero nasarapan siya. Etong matindi, nakalunok na siya ng produkto ko. Ingat-ingat sa mga bagay na nalulunok, mahirap na. Sa bagay, may kapitbahay kami, nakalunok ng piso. No. Buti na lang, napupo niya agad. Oh, yes, Daddy. Kaya pala kapag minsan nakakain ka ng matigas na buto, minsan buo mo siya na ilalabas. May ganun na. Pwede na! Ultimo, yung kulay ng kinain mo, magre-reflect siya sa poops mo. Ako medyo sensitive yung lalamunan ko pagdating sa mani. Kaya every time na may event ako, may hosting ako, or alam kong magsasalita ako ng medyo matagal, hindi ako kumakain ng mani. Kasi meron naman ako doon. Charot with a rot! Anyway, ito pa sabi ni Bobby D. Yung friend kong babae nakalunok na siya, pero nasarapan siya. Etong matindi, nakalunok na siya ng produkto ko. Ay, iba rin tong Bobby D na to, no? Bobby D, dapat ang tawag sa iyo, seaman. Seaman yak. Charot. With a rot. Lahat ng mga babae na nandun, nakaubad. As in, lahat sila nakaubad. Paano masabi? Alam nyo ba, may kukwento ako sa inyo. Meron akong ginawa sa Japan na hindi ko akalaing magagawa ako. Kasi dito sa Pinas, parang naiilang akong gawin eh. Kasi meron sila dong hot pool. Parang ganun. Nice. Dun sa hotel na pinagstayan ko. Tapos, gusto ko mag-relax. Gusto ko lang mag-relax dun sa last night ko dun sa Japan. Punta ako dun sa, sa mismong hot pool. Pero ang instruction was, kailangan naka-robe ka, dala ka ng tuwalya mo. Punta ako dun, slippers ako, ganyan. Tapos, pagdating dun, lahat ng mga babae na nandun, nakaubad. As in, lahat sila nakaubad. Paano masabi? Tapos, syempre, nilibot ko muna yung tingin ko. Yummy! Walang Pinoy, walang Pinay. Okay, hubad na rin ako. Alam mo, nakakilala sa akin eh. So, parang, okay, sige, nagubad din ako. Tapos, nag-dip na ako doon sa water. Tapos, ang sarap kasi, init. Di ba nga malamig doon? Oo, sarap, init. Yun lang. Tapos walang pakialamanan. As in talagang ganun lang. Tapos, sarap lamig. Ay, sarap. Init. Ganon. Anong magpapa-selfie daw? Paano magpapa-selfie? Anong lalagay niya after? Hashtag after si Tita Christine, diba? Pagka dumiskarte ka ng Merly, iba sa akin parang seryoso eh. Seryoso kapag nag-ano ka sa kanila? Pag didiskartehan mo Pero if you want paano ka ba dumiskarte as a person? Ako ang love language ko, acts of service. Ito nakakatawa, one time after the thing, bumaba na. So, yung treasurer nandun na sa baba, diba? Nag-text sa akin, baba ka daw. Bakit? Magpapa-selfie daw? Paano magpapa-selfie? Anong lalagay niya after?
Hashtag after yung Tita Chrissy, diba? Ang pangit naman nun. Pops is the Pag ano, diba? nilabasan ka. Okay, Oo. okay. So, 1 pops, 2 pops. Ano But, yung boda? boboda sila. Boda is... Boda bis. Finger licking good. What is finger nga? Ah, the ano. Uy, pero ang dami ko natutunan ngayon CIF, CIF. Uy, inote nyo lahat ng yun kasi ano yun, hindi ko talaga alam yung mga Yan, yun. mga ganang packages. Guys, siguro, natututo tayo. sa MBC, kailangan po ng kapartner ni dito. Actually, Nahihirapan na po siya na siya lang po ang nandito. buti nga nandito ka ngayon eh. Parang available naman lahat ng Fridays ko. Ay, Boss, boss, baka naman. Bigyan nyo na ako ng MBC, partner ng Friday. no? Wow. Wait lang, ang tanong, kaya mo ba every Friday? Kaya. Sana all. Kaya ko. Sige, 3 to 5. Wala namang kaso. Yes! Kakatuwa naman. It's been an issue sa mga lalaki. Oh, issue namin It's yan. been an issue. Matanong ko lang, sa perspective ng babae, does it matter kung 7 inches, 6 inches? Does it matter? Hindi, you asked the wrong person. Kasi it's been an issue sa mga lalaki. Oh, issue namin It's yan. been an issue. Pero ikaw, sa tingin mo lang. Sa tingin ko lang, okay. Does it matter? Hindi. Kasi I won't have any preference. Preference pala. Diba? Depende yata kung nakailan ka na or depende yata kung meron kang batayan. Pwede. Pero kung wala kang batayan, I don't think it would matter. Correct. Kasi Sabagay. kung ano yung... Parang kung ano yung unang pinatry sa'yo, I think you'd be comfortable. Depende Okay. naman siguro sa feels mo, no? Yeah. Kung if magsaswak doon sa paa mo. Yung heels, yung sapatos. So, hindi talaga importante kung gaano kataas yung heels. Yeah. Basta comfortable ka, okay na yon. Yeah. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Wow! Enjoy na enjoy sa mga videos namin. Nako, Marami pa niyan dito, kabisyo. Kaya para mas feel good ka, I-like mo ng video na to. At mag-subscribe na sa aming YouTube channel! Don't forget to click the notification bell Para lagi kang updated sa amin.